Grand lighting ng Christmas tree sa Manawag, Pangasinan isasagawa ngayong hapon. May live report si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. Joanne, ramdam na ang diwa ng Kapaskuhan dito sa bayan ng Manawag dahil actually sa mga oras nga na ito ay nagsisimula ng dumagsa ang ating mga kababayan, ang ating mga kapuso para masaksihan ang syempre yung lighting ng giant Christmas tree na talaga nga namang pinaka-inaabangan dito sa bayan ng Manawag. Ilang sandali na lamang, Joanne, ay mawi-witness na natin ang lighting ng giant Christmas tree. Actually, kakaiba yung kanilang Christmas tree dito dahil kung makikita sa aking likuran, yan yung kanilang Christmas tree, 40 feet na Christmas tree. Nakakaiba yan dahil yung disenyo niyan ay gawa actually sa mga handicraft, na yung handicraft ay produkto mismo o livelihood ng mga kababayan natin dito sa bayan ng Manawag. Aside sa lighting ng Christmas tree, pinaka-inaantabayanan din, excited ng bawat isa doon naman sa light show na magaganap maya-maya lamang. At after nga ng light show, ay pwede rin nating ma-witness o makita yung mga nakadisplay na iba't ibang mga parol. Dito lang din yan sa bayan, 26 na naglalakihang mga parol. At syempre after nyan, every Friday and Saturday ay magkakaroon ng night market na I'm sure miss na miss yan ng ating mga kababayan dahil nga after ng pandemic ay talagang isa yan sa mga pinaka-inaantabayanan ng ating mga kapuso. Kaya naman maya-maya lamang makikita natin lahat yan. Very excited ng ating mga kapuso para makiisa sa Christmas celebration dito yan sa bayan ng Manawag. Joanne? Jasmine, alam ko marami na tayong mga kababayan na nagtutungo dyan sa Manawag. Kumusta ang seguridad sa lugar at kumusta rin ang paghahanda ng pamunuan ng Minor Basilica ng Manawag sa nalalapit na Misa de Gallo? Tama ka nga dyan, Joanne. Alam mo, hindi lang taga Manawag ang mga nagbe-visit ngayon dito dahil even yung mga taga-ibang bayan ang talaga nga namang excited para ma-witness yung Christmas lighting dito sa bayan ng Manawag. Well, napakarami mga pulis ang nakaantabay mula sa Manawag Police Station, and aside sa mga police personnel ay meron ding mga force multipliers na nakaantabay para mag-make sure ng safety ng ating mga kababayan. Para naman doon sa paghahanda ng Minor Basilica para sa Misa de Gallo, sabi nga ng pamunuan ng Minor Basilica, all sets na, kumbaga naka-ready na pagdating doon sa security at maging doon sa mga activity na aantabayanan natin doon sa Misa de Gallo na bahagi ng Christmas celebration. Joanne? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.